Once again, hello everyone. This is Rosetta Orchestra, and today we will talk about loop, a do-while loop in computer programming. Okay, but before that, in my previous video, we talk about if else statement and switch case statement. So I will try to give you pros and cons of, or say, the difference when you are going to choose to use if else statement or the switch case statement. So there are instances nga mas maayo nga si if else ang imong gamiton, and then there are instances nga mas preferable gamiton si switch case statement, or in other programming language it's select case statement. Okay, so one good reason is that okay, so there are differences. So naslay kalahian, right? So ilahang structure, so ilahang syntax. May kalahian sa syntax ni switch case o ni if else statement, but when it comes to execution, so pag execute sa program, no, sa iyang pagbasa sa code, sa iyang pag execute, pag perform, ang length of time nga ma-consume ni if else statement or na switch case, it varies. Sometimes it depends on the compiler of the program or the programming language, no. But then there are much better ways of explaining how it differs from each other. As if, for example, this one good example nganong lahi si if else kumpara ni switch case, or there are times nga mas nindot gamiton si if else kumpara ni switch case. So in any case, say for example, if you have this condition, just an example of an if else statement. Okay, so in this example you can evaluate variable a to a range, at pwede nito siya evaluate into a range. So basically on the first if, okay, so on the first statement, here variable a is tested with a range of 1 up to 5, and then on the second part, variable a is tested with the value of, or the range from 6 to 10. So both evaluation will return true or false. So that is the strength of an if else statement. Pwede siya mag-multiple evaluate. We can also have if a is greater than b, or
choice is equal to yes. So pwede ni sa yung nani. Okay, so we have here two examples of if else statement. Now in the second example, it compares A and B kung nag-true ba nga ang value of A is greater than B, or kung ang choice whether bisan pa o mag-false ang A is greater than B, so meaning mas gamay si variable A kumpara ni B, but mag-true ang choice nga equals to yes, it will still perform whatever is naadri sa sulod niya. So kung saang command nga na dinhi, iyahan ang i-execute. So pwede na ito tawagon nga flexible sa if else statement. Flexible, so pwede siya mo-evaluate og bisag unsa nga value or bisag unsa nga scenario, because it will only produce a true and false value, or it will only return true or false value. Now this for example, this one, especially this one, kini ikaduha, kining gi-compare niya si A og B, and then gi-compare niya ang choice nga variable kung ang sulod ba ni choice nga variable is equal to yes ba. So dili na siya pwede pag-abot sa if else statement. It is because if di na siya pwede nag-abot dito sa switch case, because switch case statement is an algorithm that uses a constant value, constant data value for a variable. Okay, so halimbawa na kay switch, okay, just an example lang niya. Tapos na siya break. Okay, so an example, this is an example of a switch case statement. Now maybe pwede na to sa tawagon nga mag-produce or mag-return og value si switch case nga true and false gyapon kung ang value ni A is equivalent ba siya sa value ni B ni 1 sa case 1 other. So kung kining A is equivalent ba siya sa 1 or equivalent ba siya sa 2 or equivalent ba siya sa 3, so pwede gyapon ta maingon nga mag-produce siya true and false as a return. Pero the thing is, since constant ang switch case sa A is integer, so all cases is in integer form. So dili nimo siya pwede i-switch ang imong variable A into another data type. Like for example, aning atong second example sa if else statement nga nag-compare ta og A and B, tapos choice equals to yes, so multiple, gisagol na to ang probably integer or double ang value ni A and B, tapos string or text ang value sa choice. But there is imuhang switch case, pag integer ang imong evaluate, integer gyud ang imong cases. Pag character ang imuhang kini dire kining A, kini ring A, if that is an int or integer,
dapat ang imong case 1, case 2, and case 3 are both integer. If this A is a character, so suppose ang imong cases is dili 1, 2, 3, but maybe yes, no, and maybe. Y and M, representation of yes, no, and maybe. Kung ang imuhang variable A is instead of int is char. Now in this manner, mas paspas ang execution ng switch case because nasa lookup table diretso sa dito o compare kung asa unsa tong content na A. Mura man guni siya kanang ato ang switch din kina tong switch A. Mura na to siya og ang kanang switch nga word mura na to siya og gihimo ano equivalent nga word nga case. Pwede na mura tag ingon og case 1, but this is the word switch and this is ang katong sulod sa variable nga A. So pag ingon na tog switch A, unya ang sulod ni variable A is 1, mura tag ingon og case 1. So therefore automatic iyang execute ang ato ang case 1 kini lookup. Mura to sig na siya kanang direct referral. Switch A case 1, mura tag ningon og case 1 if and case ang sulod nga value ni variable A is 1. So ang word nga switch mura siya atong gilisan og word nga case 1, so automatic execute na si case 1. Dili na niya evaluate ang case 2 and case 3. Unlike there is ato ang previous example nga pwede ka mag multiple evaluation sa imong F na kay 2 or more evaluation different data type, string paresan mo integer. It will resort into comparing evaluating rather both of the condition nga maghihatag. So yung ano siya, again it will resort to comparing whatever ang imong gid butang sa imong condition. Kung duha ka condition, 3, 4, 5, iyan ang evaluate tanan bisan og first condition int, second condition double, third condition boolean, fourth condition is string, and so on and so forth. So dugay, imagine na iyatong agyan tanan, iyatong i-compare tanan, kumpara ni switch case nga direct. Pag integer ang imong i-switch dito sa babaw, integer gid tanan dapat imong case because kung dili mag-error na siya upon compilation. Pag compile pa lang nimo yung program nananay kami dawat nga error, incompatibility, hindi is compatible. Lantaw diyan imong switch A, integer ang A, pero among mga value dito sa imong case is not integers or are not integers. Nagamit ka dito Y or N or M which are characters, so mag-error siya. So again, in comparison, pwede tamingon nga mas flexible si if-else statement, but hinay siya in execution, mas pas i-execute ang switch case because direct siya, na siya lookup table. Masa gi-command din mo pag imong switch A, mura kag command dito nga case A. Or kung 2 ang number nga sulod ni A, pagbasa sa switch A, mura pod siya og gibasa as case 2. So automatic case 2 ang iyang i-perform. So dili niya i-test pa si case 1. Automatic mo dito sa case 2. Because kuan man siya kanang constant, and then the data type parehas na daan.
So yun na. So in most cases, pas-pas gamiton ang switch case kumpara ng if else statement. But in terms of flexibility, I would choose if else statement. Okay? So I hope nasabtan mo na siya nga kalainan ng switch case o if else statement. So the description of in the description of this video akong include ang link sa previous nga discussion about if else and switch case statement if you haven't seen the discussion already, so para ma-review nimo. And then for now mo proceed ta into do while or loop. So naatay gitawag nga loop. So the word loop sa Bisaya na siya balik-balik, repeatable, pwede balik-balikon, pwede i-execute kadaghan. Okay, gets sabtan ang word nga loop. So again, pwede siya i-execute o kadaghan, ibalik-balik o execute ang word nga loop. This one, that word loop. Repeat. So there are times or there are scenarios nga sa imong program nakaisa ka command nga pwede siya mabalik-balik og execute until it will reach to a certain condition. So halimbawa dapat nato siyang i-compare sa scenario sa kinabuhi. For example, dapat before ka matulog mag-ampo ka para hatagan kag blessing. So that is a repeatable manner, a repeatable action. So kung ato na siyang i-relate into programming, so there are certain actions or certain commands in your program nga kinahanglan siya balik-balik og perform. For example, kanang sa mall, since hapit naman ang Christmas, so daghang mamalit, daghang pang mga tindahan nga maghatag og promo, maghatag discount. So halimbawa sa Gaisano Mall ni sulod mga customer within a period of from 9 AM to 8 PM, so daghan king customer. Kada customer nagipamalit, may adto dito sa counter, bayad, agikwentang ilang bayro nun, tapos taganog discount. So every time nga mag-punch og barcode si cashier, kinahanglan pangitaon siya dito sa database kung katong item nga iyang or barcode nga iyang gi-punch is naghatag ba og discount. If it is, computan siya discount. So that is a repeatable action for one day. Pila ka customer, imagine na pila ka customer ang mga do sa cashier. So kana siya nga command in computer programming, dapat pwede siya mabalik-balik og execute. That's normal. And then so isa na siya sa pinaka simple nga example sa loop, right? Loop action. Now ato pagid siyang palaluman. For example, na kay program nga mo compute siya og halimbawa square root. Okay. So if ever wala ka kabalo sa direct nga formula sa pagkuha sa square root, so probably
ang masulod sa imong hunahuna is for example 25. So ang ginput nga numbers 25, sa pangitaon nimo 2 ka numbers nga ug imo siyang i-multiply mo equals into 25, right? So siguro magsugod ka og 25 divide 2. So 25 divide 2 na kay pila man 12.5. So imong 12.5 gi-divide 2 pag yun nimo. So 12.5 divided by 2, so na kay 6.25. Ano? Alright? Muna. So muna imuhang imuhang first step. And then 6.25 times 6.25 dili na siya mo equivalent to 25. So meaning lower pa gyud nga number. So mag-minus na po ka. But then dili man ka gusto nga molapas. So dili ka moingon og minus kag 1 diretso. Siguro by points. Minus 6.25, 6.24, 6.23, 6.22, 6.21 and so on hangtod nga ang iyang answer is mahimo nang 25. So karugayan mo og minus 0.1 minus 0.1 maabot na rin siya og 5. Pag 5 times 5 equals 25, so meaning makuha na rin mo yung square root nga 5. So ang square root ni 25 is 5. Pero let's go back to the process. Gasigi kag first mo siyang gi-divide into 2. Si 25. Tapos ang answer gi-divide pag mo into 2. Tapos gina-minus-minusan na lang dayon nimo. So every time nga mag-multiply ka nga di siya mo equal sa 25, mas dako pa siya sa 25, imo siyang minusan og 1. Multiply minus 1. Minus 0.1 multiply minus 0.1 multiply minus 0.1 multiply minus 0.1 multiply. So nga na. So kasigig minus, kasigig multiply, kasigig minus, kasigig multiply until nga ang product is equivalent sa 25. Pag mo equivalent sa 25, that means imo nang nakuha ang square root. So kana nga command nga magsige siya deduct multiply ito na siyang buhatan og code, ito siyang buhatan og algorithm. So muna itong gitawag nga looping statement. Conditional man itong permero katong switch case og if else karon looping statement ta. So first is we have the do while loop. Okay, so natay do while loop. Okay. So this is an example of a do while loop. So ito siyang himayon. Okay. So we have this command do. That means perform. Unsa iyang i-perform? This a equals a plus 1. Hangtod kanos a until the value of a will be equivalent to 5. So it will always repeat what is inside the do while loop until this statement becomes false. Now in this example,
atong gi-initialan og value si variable a og value nga 1. So magsugod si a og 1. So perform. A equals to a plus 1. So first loop si a nahimo siyang 2. Nganong nahimo mang 2 ang value ni a? It is because ani a equals to a plus 1. So bali giplasan nimo, gi-additionalan nimo 1 ang value ni a, muna siya nahimong 2. And then after ana nga nahimo siyang 2, gi-compare na pod siya dinhi sa a less than 5. So since ang value ni a, current value ni a is 2 compared to 5, that's less than, so true gyapon. So 2 is less than 5. That is why mo balik na punta diri sa do. Nag-command na po ka nga i-perform whatever is inside the do while loop, which is ang a equals to a plus 1. So gi-perform na po na siya. So that means ang value karon ni a nahimo na po 3. Kaya naplasa naman pod. Now after siya nahimong 3 kay naplasan, gi-compare na pod siya dinhi. So 3 less than 5 is true. Less than gyapon ang number 3 sa 5. That is why mo balik na pod siya diri sa do. Na po yung command nga i-execute whatever ang sulod sa do while nga loop. So mag-plus na punta. A equals to a plus 1. So si a nahimo ng 4. Compare 4 less than 5. That's true. Less than 5 gyapon siya. So therefore perform na pod si do. Unsay purpose sa do? It is a command that tells your processor or your arithmetic logic unit to perform this a equals to a plus 1. So that means ang imuhang a naplasa na po og 1, nahimo siyang 5. Now compare 5 less than 5. So ang 5 is not less than 5, meaning dili na siya false, nahimo na siyang true. And therefore dili na siya true, nahimo na siyang false. So carry na siya, ninggawas na ang false. Yun sa paggawas sa false, just because the current value of a is 5, and nato siyang gi-compare kung ang current value ni a nga 5 is less than 5 ba. And it is because 5 is not less than 5, they are equal. So dili na ma-perform ang a equals to a plus 1. So mag-stop na, dili na niya i-perform si do. So pila ka loop? 1, 2, 3, 4, 5. So na kay 5 ka loop or ka 5 ka basis niya gibalik-balik og perform ang imong a equals to a plus 1. Again, so for example, if we have do print hello while a less than 5,
Now, in this example, instead of mag-plus ko sa value ni variable a, wala na ko buhata, but instead akong gibutang is mag-print siya hello into your monitor screen. Pangutana, wala ba error ani nga code or ani nga algorithm or ani nga simple program, simple nga looping statement? The answer is na siya error, not syntax error but logical error. As you can see, I am trying to compare the value of a to 5. So that means kinahanglan ako increment ang number or ang value ni variable a. But since wala ko'y a equals to a plus 1 din so since wala ko'y a equals to a plus 1, may tabuan na karon is infinite. Dili mahuman og execute ang program, dili siya mahuman og perform, magsigil siya print og hello until mapalong ang kuryente sa imong computer or maguba ang imong computer, siguro, I don't know. Because ang imong a, so for example, ug ato siyang tagan og let a is equal to is equal to 1. So kung atong gi-initialan og value sa a nga 1, magpermintir siya 1. Sige siya print og hello, but dili mahitabo nga mahimong a is equal to 5. Then mag false siya, tapos moundang ang loop. Dili moundang ang loop, magsige siya print og hello, mag-display og hello nga word sa imong computer monitor. Kaya wala na ko siya butangi og a equals to a plus 1. So don't forget, that is crucial to looping algorithm. Kay naay mga times nga malimtan na siya sa programmer, resulta hindi na muna og execute iyang program. Sige gyud og execute, kinahanglan pa niya i-force close ang program or ang execution sa program para lang mo stop. It is because dili siya ma-terminate ang imong loop. So magsige siya balik-balik. Kano sa man siya ma-terminate? If this condition diri sa ubos mahimo siya og false. So if this is 1, so this is a less than 5, it's always true nga a is less than 5. Kung wala na diri ako ang a equals to a plus 1. That is why kinahanglan nato siya butangan og diha nga a equals to a plus 1 to increment the value of variable a. And when it increment, meaning magkay mo siya value 1, value 2, value 3, value 4, value 5. Pag abot niya 5, dili na siya less than sa 5, muna nga mo equal na siya og false, and then ma-terminate na ang program. Dili na siya mag-infinite loop, dili na siya magbalik-balik og perform. Sabtan, ang loop, para mas masabtan ato siyang buhatan og simple nga program. Okay.
So this is an declaration plus initialization. So ako siyang gi-declare nga si variable a is an integer variable. When you say integer, katong mo dawat og whole number lang. And then ako siyang gitagan diretso og value nga 1. Initialize ang siyang value nga 1. So a equals to a plus 1. Okay. So para makita na to ang yang epekto, ato siyang i-print. Okay. Ako siyang ibutangan og blank space diri para na ay space between numbers. So ma-determine na to ang iyahang 1 plus na space and 1 not 1 but the value of a rather. Okay. So the clear screen, tapos let's do a path. Okay. So as you can see, in-print siya og 2, 3, 4, and 5. Nganong walay appeal ang 1, sir? Nganong wala na print si 1? Balikan na to sa code. No? I don't know if you can see this. Ako sa try padakaan. Okay, so as you can see, in-display siya 2, 3, 4, and 5, but wala ang 1. Balikan na to sa code. Ang muhang system.out.print is after na nga naplasa na si A. Therefore, dili na niya ma-display si 1. Giplasa naman siya ni diretso. So, kung gusto kag makita nimo si 1, daan, ito siyang ipababaw. So, before pa siya maplasan, i-display niya daan ang 1, which is ang default ng value. Ito siyang i-save. Since natay changes nga gibuhat sa itong code, ito siyang i-java balik. And then, Java. Sir, nganong nawala na pud ang 5? Naa si 1 pero nawala ang 5. Okay. So ako nang gi-explain ganiha. Atong balikan dire sa atong kuan. Okay. Dire. Kini. Ano? Maybe ako na lang ni siyang kopyaon. Try na to kung pwede ba. Tanong ko siya dahil sa akong whiteboard. Yeah, pwede. Okay. Okay. So I think this is much better. Ako na lang tantangon para mas klaro. Okay. So nganong dito sa atong output ning display, first wala nang display ang 1 pero display ang 5. That's because ang akong code nga system.out is after na maplasan ang variable a. But since ako siyang gibaylod sa babaw, ko siyang butang sa babaw daan, therefore i-display sa niya daan si a ang value ni a at i-share niya plasan. Now, first comparison,
currently ang value ni A is 1. Okay. Wait lang, I'm having problem. Okay. So again. So, ano? So, ang current value ni A is 1. Kini. Now, first niya nga execution sa do while loop nimo, mag-print siya 1. Kini system.out.print print siya 1. Tapos nag-plus siya 1. Tapos compare siya diri sa a less than 5. That's true. Therefore balik siya sa do. Balik niya sa do, display na pud siya og 2. Nganong 2 yung display kay nag plus 1 man taganiha. Diba kini? So pag humanyag plus 1, mahimo na po ni siyang 3. So 3 less than 5 is true. That is why mo display na po siya 3 plus 1, mahimo siyang plus 1, mahimo siyang 3. So therefore display niya ang 3. Pag display niya sa 3, mag plus na po siya, plus 1. So that is why na mo siyang 4. Balik na po siya dito kay true pa man yapon nga si 4 is less than 5. So mo display na po siya 4. Plus na po siya 1. Himo siyang 5. Now pagkahimo niyang 5, pag compare diri karon sa imong while, 5 is not less than 5. They are equal. So since they're equal, mo exit na ang program. Mo end na ang execution sa do while loop. Dili na siya dayon mo balik pa sa do. Dili na siya mato sa do kay nag false naman. 5 is not less than 5 naman. 5 is equal to 5 naman. So dili na niya i-perform na balik ang imong do. Or kini mo system.out.print A o kanang A equals to A plus 1. Dili na niya ibalik og perform. That is why ang iyang gi-display dito is kinilang 1 up to 4. Okay. So 1 up to 4 lang iyang gi-display. Wala na niya gi-display si 5. Nganong wala ma-display si 5? It is because pag compare niya dire sa A less than 5, niyang current value ni A is 5 naman. So 5 less than 5 is equal to false. True. Yes, false. So dili naman true nga less than si ang value ni A. So dili na true nga less than ang value ni A sa 5 because ang current value ni A is 5 naman. So pag compare mo 5 less than 5, that's false. Dili na tinuod nga less than. That's why wala na siya nimbalik dito og perform sa do. O wala niya gibalik og perform na ng system.out.print A o kana sa A equals to A plus 1. O nganing hunong na siya dito sa 4. 1, 2, 3, 4 lang yung gi-display. Okay. So first loop, 1 less than 5 true, perform. 2 less than 5 perform. 3 less than 5 perform. 4 less than 5 perform. 5 is not less than 5. It is 5 is equal to 5. So dili na siya mo perform sa do.
na siya mobalik og perform sa do. Kaya dili naman true ang statement sa ubos, nahimon man siyang false. So as long as true pang statement sa imong while, sa condition mo sa while, kini this one, this while a less than 5, this is your condition. Okay, my bad. I don't know murag kung nakita gani ang full example. Yan na. So while ang imong condition nga a less than 5 is true, magsige siya perform sa do o kanang imong system dot out dot print o kanang a equals to a plus 1. But when the value of a is no longer less than 5, meaning equal na sila, nahimo ng 5 ang value ni a, that's the time nga mag stop na o perform sa loop. So muhunong na dayon siya perform, dili na din siya mabalik pag nga na ang do while loop. And we can also kung gusto gyud nga mogawas ang 5, pwede na to sa himon og less than or equal to 5. So as long as less than or equal to 5 siya, mo perform siya og system.out.print. So try na to kung mogawas ba siya taman sa 5. So since na mo giusab sa program, ako siyang i-java, then java. As you can see, ning display ang 1, 2, 3, 4, and 5. Nganong nin-display si 5? Because ang condition akong giusab. What happened to the condition now? As long as the value of a is less than or equal to 5. Pag 1 display, pag 2 display, pag 3 display, pag 4 display, pag 5 display. Because 5 is equal to 5 and ang atong condition there is less than or equal to 5. So mo display ra gyapon siya bisag 5 na siya because ang condition gidungagan natog equal. Duha nakabuk atong condition, whether less than siya or equal siya sa 5. Pero pag mo greater than 5 na siya, auto na siya 6, dito na din mag-stop ang loop. Pwede na rin niya i-perform, wala na rin kay display nga 6. So that is why makita mo to si 1, 2, 3, 4, and 5 because of this less than or equal to 5 nga condition sa imong while. So ato siyang butang og lang yung example. For example, this one. So there is another variation of while loop. So this is Java. Actually, pwede gyapon ni siya yung nanay sa C language, C++, C#, .NET. Okay. So while mag-B na punta diri. Ato na siya isumpay diri. Equals to 1. So pwede ra din siya yung nana sir. Yes, pwede ra kayo. B less than or equal to 5 equals to B plus 1. Another okay. So it's B. Okay. So pansinin niyo ha. Sa babaw na do, tapos na while, tapos kung gigamit is system.out.print. But in my second group of loop, wala ko gagamit og do, just while,
and then instead of print akong gigamit is print ln. So para mas masabtan siya atong butangan og a equals b equals, para ma-distinguish na to kung asa ang o asa na nga code ang gi-perform, ang a ba or ang b ba. So ato siyang giusab man, so ato na po siyang i-java, ako siya siyang i-clear, ato siyang i-java. So first ning display siya a equals to 1, a equals to 2, a equals to 3, a equals to 4, a equals to 5, then b equals to 1. Pero ang b equals to 2 ning abot na siya sa ubos, ning baba na, nagana na siya pa gabot na siya og row, ay complete column I mean. So ang kalahian aning print, okay, para mas maklaro, so ang kalahian ni print lang, all output will be printed in a straight line, single row, isa lang siya ka line. But kung magamit kag print ln, that represents print line, that means the next item nga yang i-display sa mga computer monitor, instead in isumpa niya dito sa isa lang ka linya, isa ka row, ini mo siyang inaog dito sa boss, inaog na po sa ubos, inaog na po sa ubos. So next line, next line, next line, next line, line 1, line 2, line 3, line 4, line 5. So muna gamit na print ln kumpara sa print, but still same, ang isa na do, ang isa walay do, pero pareha sila nga mo perform og loop. Okay, so that is do while loop or while loop. We might call this do while loop, and this one is while loop. The while loop, or the second group of codes, mas dali sabton kanang walay do. Para sa ako I don't know para sa inyo ha. Maybe mas mo prefer mo do, manang nag-keyword nga do, kay syempre specific kayong command do, mara siya yung buhatan ni i-perform ni do this. While ang a is less than or equal to 5 pa, please do this, or you have to do this. Oh, klaro. Pero para na ko, mas dali si while nga walay do. Lesser ang code, although gamay lang natangtang, but still gamay lang ang natangtang, but still na natangtang, so mas ning baba ang imong code, ning gamay imong code. And then mas dali sa sabton so nga while b is equal to 5, perform murag common sense na lang ang word nga do. So dili na kinahanglan nga ibutang pa si do, it is a common sense, common understanding lang pag nakakita kag while, so that means unsay sulod niya iyang i-perform as long as true pa nang iyang condition di sulod sa parenthesis sa while. So common sense na lang, murag imaginary na lang nimo nga na siya do din ha, pero actually wala na gi-apply si do. Okay. So that is do while loop. Pwede ba nga magbutang ko og just like if else statement and switch case statement, pwede ba sir nga ako siyang himuon nga nested do while? Yes, of course, pwede kayo. So see for example, ato siyang ingon ani on. So ato sa gudon si do og si while.
So instead of A ang value ni A yang i-print, mo print siya asterisk. Tapos space. Asterisk and then space. Tapos magbutang og while ini sa sulod. Or para dili gyud maglibog ato na lang buhaton gyud nga do. Okay. Ana. So nested nga do while. But sa sulod wala ko i-print. Okay? So ana lang. Igo lang niya naog sa ubos. Para ang next nga i-print nga asterisk o kana murag star asterisk dito na po sa next line. So unsay output ani niya. So ato ni siyang compile balik. Pause ato siyang Java. So nasa'y first asterisk sa babaw and then pila ka space then yung display siya og upat ka asterisk. So dili na to siya ma-identify. So ato siyang butangan na lang siguro og B og A. Okay. Java. So muna siya hitsura. First loop ng print siya A, tapos ng print siya 5 ka B, then A, B. So it doesn't make sense. Right? It doesn't make sense. Pero as you can see, nakaproduce ta og nested do while loop. How about ito siyang buhaton og ganang program, simple program nga mo generate yun siya understandable nga output. Let's make a program nga naggamit siya do while loop in a nested do while loop, tapos magbuhatag marag siya kani a group of asterisk nga yun na 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5. Ato na siyang bahaton. So first kung na siyang tangon diha, dali na ko siya sa ubos ibutang siguro. Tapos kini siya kung monog print ln, tapos tangon ako si A, ang bilis na ako asterisk, tapos ibalik na ko diri sa baba si B o 1. So let's try this one. Unsay ang hitsura. Okay. So karon nakaporma na ta og 1, 2, 3 pero in a straight line. Wala pa nato siya na porma into this. Nang mura siya mag table or mag square. So ato siyang i-arrange. So that probably tangtango na to ang isa ka ln sa sulod. Di na to butangan og ln ang atong asterisk. Okay. So instead of ln, print lang diha. Tapos kining isa may print ln. So again, Java. And there you are, mas na-arrange na nato. So ang kanang asterisk nga paana mo na ato ang inner do while. Kini kana siya akong gi-highlight. Mo na mo produce atong asterisk nga paana 1, 2, 3, 4, 5. Pag human niya nag-perform, pag human nag-display atong 1, 2, 3, 4, 5 muna og napod siya sa ubos, ang gabuhat ana nga muna sa ubos is kini na pod kana.
kanang system.out.println. Again, ako nang gingon ang ln print line, print ln print line is next line. So after niya mag-print, after niya i-perform ning inner nga do while into 1 2 3 4 5 asterisk, i-perform niya ning system.out.println nga blanco, munaog siya sa ubos. Tapos true pa man yung isa nimo ka while, outer nga while, kay nag-plus pa man ka og a, so a is nahimo siyang 2, less than pa man siya sa 5, perform siya balik sa babaw, mo display po siya another 1 2 3 4 5, naog sa ubos 1 2 3 4 5, naog sa ubos 1 2 3 4 5. As you can see, 1 2 3 4 5 asterisk pa na, 1 2 3 4 5 5 asterisk pa na. So 5 ka A, 5 ka B. So nested do while. I hope nga nasabtan ang do while loop or ang while loop, kaya pwede na to siya baton og while. See for example, kung kini ato siyang baton nga while, this one, instead of do while ato siya lang buhaton og while, ato siyang javak balik, same ang iyang output, same ang iyang result, pero dili na siya do while, gihimo lang siyang while. Okay, so I hope you understand the concept of do while loop, the nested do while loop, and you have much more clear understanding on when or where to use, when or how to use if else and switch case statement. So again, I will include the link for both if else and switch case statement in the description of this video para malantaw ninyo, ma-review ninyo ang video. So if you have questions or clarifications with this topic, this explanation, please comment your questions below. Pwede na to siya buhatan og additional video, pwede na to siya buhatan og continuation, or pwede na to tubagon diretso sa comment if ever nga pwede rin siya tubagon diretso ang inquiries. So that's it for today. So thank you.